Ang sakit, isipin na may biglang nawala sa'yo, lalo na yung pinaka-importante sa'yo. Katulad nung nangyari sa kanya, para ako nahulugan ng buong mundo. At hindi ko maintindihan yung sarili ko kung bakit nangyari sa kanya to. Ano ba ang kasalanang nagawa ko sa Panginoon? Ba't ang aga niyang nawala? Marami pa akong pangarap sa kanya at sa aming anak. Kakalipas lang ang kanyang taon, di ko inakala na ganun pala ang mangyayari sa kanya. Kaya ito ako ngayon, gumawa ng rhyme, nagsusulat kahit na napupuyat, para lang mabuo ko lang yung kanta nung nangyari na. Kaya kumusta ka na dyan? O mahal ko, namimiss ko na yung mga ngiti mo, lalo na yung boses at mga yakap mo. Kaya di ko kayang wala ka na dito sa tabi ko. Kaya ito ako ngayon, palaging nakatulala, nag-iisip dahil sa nangyari na hindi makapaniwala. Nakakaawa, parang walang awa, pero wala tayong magawa. Si Lord na ang bahala, na may gawa lahat sa kanya. Time check, Chris Santo.